Ay, dalag, dalag mga katoy, dalag, dalag. Dalag! Yun, good morning mga katoy. Samahan natin mga katoy si Bayaw. Mamumukot kami. Grabe ang lamig mga katoy. May bagyo-bagyo dito ngayon sa Bicol. Tara mga katoy, punta na natin. Okay, sama kayo, okay? Princess? Sama kayo? Ha? yung anak ko mga katoy, saka si Princess, yung anak ni Padi. Yun, tara mga katoy. Ganda rito mga katoy, dami palang isda rito. Sakto sa bakasyon natin dito ah. Yan na si Bayaw. Iniwan na ako ni Bayaw. Di ata ako love. Banda yan yaw. Diyan lang, dyan lang. Sa ano yan? Mga katoy oh. Ganda ng ano dito mga katoy. Ay, malalim din pala to. Lo, malalim pala to. Siguradong masira yung cellphone. No. Malakas kasi mga katoy yung ano, ambon. Kanina nga bago kami malis sa bahay, grabe yung lakas ng ulan. Ano makukuha dyan? Atas? Patay atas na naman. Namingwit kami nung nakaraan, atas. Tapos ngayon, atas ulit. Ano, sana makaisang planggana tayo, no? Ayan. Tapos paano yan? Babalikan na lang natin mamaya. Videoan nga kita, makakuha man lang ng tape. Ayan, dito na tayo mga katoy kasi videoan natin si Bayaw. Ilalagay lang yung ano niya, yung pokot. Maulan kasi dito mga katoy. Ano pa ata to ng udit. Dito mo tayo mga katoy. Malamig. Ginagawa mo. Kaya katoy, andun si Bayaw. Yun, inaarya niya lang mga katoy. Yun, shoutout nga pala sa mga subscriber ko. Maraming salamat. Sana supportan niyo po ako. Alimpits, kay Kulas TV, Tarok PH, tapos kay Imong Candelaria, si Philip Robles, Buhay Probinsya Ayahay. Yun, kay John and Angie, shoutout sa inyo. Maraming salamat sa suporta. Pasensya na mga katoy kung hindi ko kayo na shoutout yung mga ano natin, sulit kachoy dyan. Lahat pala nagdala tayo ng ano dito, nagdala tayo ng papel para babasahin na lang. Yan, salamat mga katoy. Babalikan namin yan mga katoy mamaya. Mga ilang ano yan yaw, babalikan natin. Ilang oras? 3 oras. Ayun, 3 oras mga katoy. Nag-umpisa kami mag-lure doon mga katoy, ano, mga 6:30. Grabe sus Mariusip. Kung alam nyo lang mga katoy yung hatakan ng ano doon. Kung di nasira mga katoy yung ano, saglit lang namin ginawa yung ano, ayun 3. Di totoo yan. Bola lang yan. Saglit lang namin ginawa doon sa isang lure natin na ano, umiikot kasi yun eh. Sa ilalim. Kasi ano pala, abangan nyo pala yung susunod na upload natin. Yung ano, mamamana kami yan. Mamamana kami doon sa ilog. Mamaya mga katoy, samahan nyo ulit ako na ano, na papanduin namin ano, pukot. Kung maraming huli. Ayun mga katoy, bugawin na natin dito mga katoy, para pumunta na doon sa pukot ni Bayaw. Ginagawa mo. Tinitibog to mga katoy. Yung mga content ni ano mga katoy, ni Tarok PH, saka ni Kulas TV. Ano kaya nangyari dito sa ano na to, mga gabi? Nakakamuting kayo mga katoy, pinagtumba. Hindi naman tumaano na ng ano, bagyong udit eh. Sayang mga katoy, pinagbubunot, di kaya pinag-ano ng mga bata to. Sayang naman. Dahil pa naman mga laman. Sus Mariusip okay? Sayang naman to. Ba't kaya nila pinagbubunot tong mga to? Ang dami mga to itong kamuting kahoy Bakit kaya pinagbubunot nila mga to Kaya pinaglaruan ng mga bata to. Sus Mariusip. Si Bayaw mga katoy, layo na. Sayang mga katoy, maliit pa kamuting kahoy
ba yan? Hindi kaya nag-away yung mga dito? Nag-away sigurong kapitbahay. Pinagbubunot tong ano. Pinagbubunot tong mga pananim. Sayang mga tayo. Ang daming laman oh. Maliliit lang. Oh. Diyos Mariusip talaga oh. Diyos ko, sayang na itong tibogin na natin mga katito para pumunta na doon. Andun yung ano ba yan? Ginagawa mo? Para pumunta na doon yung isda mga katito. Kung may dalag. Sana mapukot yung mga katito yung ano, yung kumagat doon sa lure natin. Yan, doon na kami nadaan mga katito. Binunot yun, sayang. Di kaya nag-away yung kapitbahay. May galit dun sa pananim. Sayang, may mga laman pa na maliliit. Ayun mga katoy, abangan nyo mga katoy yung video na to mga katoy. 3 hours later. Sana makakuha natin yung ano, yung kumagat dun sa lure ko. Oh, ay may kasama dyan pala si ano, si Aldwin, tsaka si Agta. Sumama. Yan mga katoy, tinitibog muna namin. Ginagawa mo? Oh, malalim din talaga. Andun doon mga katoy yung ano, yung unahan. Tapos dito hanggang doon tayo. Sigurado to. Sus. Daming isda mga katoy kasi ano, bumagyo kasi. Uy. Unang angat wala. Oh no! Dito tayo mga katoy. Aangat din tayo rito. Uy, ang lalim pala. O yan, mayroon na. Sus, mayroon na mga katoy. Ang lalim. Oh! Isa dito. Ah, dalawa. Dalawa, ayaw, mayroon dito. Mayroon na doon, dalawa. Dalawang puyo-puyo. Uy, mabigat to. Ay, nawala. Bakit? Ano ang nangyari? Oh! Yung meron pa mga toy. Yan o. Tatlo. O yan o. Apat. Apat na yan. Nakailang ka na? Apat na dun. May ginagalaw. Ala, ano yun? 5. 5. Ala, ano yun? Ay, wala. Ay, 6. 7. Ay, karpa. Karpa, mga katoy. Karpita. Patingin sa'yo. Ayan. Ayun. Malaki yan, isaw. Ito, wag mong pagalitan ha. Di na lumalaki to, kaya ganito to kaliliit. Ay, may ano rin. Di na lumalaki to. May ano yan, pampano, no? Sa Tagalog, pampano. Pampano rin ang Tagalog yan. Kung pinamagdamag natin yan, baka na, dami yan. Ayun, ang itim mga katoy. Yung kanina. Dami na. Lagi pa lang may pang-ulam, no? Pag dito ka lang sa ganitong, basta may tubig lang. Ulam ka. Anong size yung ano mo na yan? Ano to? 7. 7 yung ano, pante. Ayan. Mga butas na, no? Pero nakakadali pa rin. Luma na. Mga ilang ano na kaya yan? Dekada. Sumama pa yung dalawa. Nanginginain lang doon ang sinapot, oh. Andyan, meron yan dyan eh.
Asan na? Nawala na. Ayun. Oh, mayroon pala, dalawa pala yun. Atas, puyo. Puyo sa ano to? Sa Bisaya. Dito tayo mga kachoy. Tipugin natin. Oh, ayos, meron pa. Ay, buray kang nalos. Nasira na yung ano ko. Oh no! Raincoat. Maulan dito mga toy. Yun na, maulan na naman, maambo na naman. Kanina ang lakas. May na pala sa ano. Ay, yun. Ang dami oh. Ulo. Grabe. Panalo. Ayun, meron oh. Ano yan? Gurami. Gurami pala. Gurami. Ilocano. Yung shoutout sa ano, mga Tarlac na subscriber natin. Mga Ilocano. Wala na. Wala na, no? Mamaya nga, siguro mga hapon na, no? Nilagay natin kaya na, ang oras yan, mga alas 9. Oh, meron pa, oh. Ay, tilapia. Oh, may tilapia rin mga tayo. Maano siya, native talagang tilapia. Ano nangyari yan sa kamay mo? Nakakuryente. Nakakuryente yung kamay ni Bayaw pala. Wala na. Ayos, nakadalawang tilapia. Sarap to mga choy. Ano, sabawan. Uy, doon pa, dalawa pa. Ang dami. Sinasabawan to mga choy. Tapos prito ng malutong lang. Kasarap. Dami oh. Kaya pala nung isang araw ay nung nakaraan na ano, puro atas yung nakuha namin. Uy, dalag mga kachoy, dalag. Ginagawa mo. Natring ka na mga choy. Nakadali tayong dalag. Madalag talaga rito. Wala na. Ano makayari pa? Hanggang doon pa yung kachoy sa dulo. Nakadalag pa tayo. Awanan. Adapay. Nada. I-shoutout mo na yung girlfriend mo, Dwayne. Laga. Walaan na kasi. Ang dami nakuha natin, oh. Sus! Libre talagang ano dito. Wala na. Ay, meron pa. Diyan na nga lang sa ano, meron pa rin. Ay, meron pa dun, oh. Ano yun? Ay, bukang, ano yan? Isda pa rin? Oh, mayroon pa rin naman tayo. Siram niya ang pritos. Ang dami talaga, no? Kaya pala ang daming atas dito. Sa ilog, dami ring atas. Puyo. Ang dami naman. Diyan na nga lang sa gilid. Meron pa. Oh, meron pa rin. Wow, thank you Lord. Dami, mga toy. Sino yung shoutout mo, Dwayne? Si papa mo. Shoutout ko si mama sa Cavite. Oh, yun. Yes, shoutout. Ano yung baril? Ba't may baril ka? Bigay. Ninino. Ano yung tunay? Hindi. Ay, masik akala ko. Mahuli tayo ng pulis.
Pangitan, di mo. Ginagawa. 145. 145 lang, dapat 45 caliber, no? Ah, mas sobra pala yan ng isa. Ayan, alis na kayo mga choy. Maraming salamat mga choy sa pagsama sa amin. Thank you. Alis na kayo mga choy, umulan na, baka mabasahin cellphone. Thank you. Ayan na mga choy. Kinakaliskisan na ni Bayaw.